Hello, what's up mga kapibyo? Oo, at muli nagbabalik ang inyong lingkod. Sesya na, naigising ko lang kasi hindi pa ako nag-iilamos. So ito matagal na ito naiisip to. Kung ilalabas ko ba to o hindi. Kasi actually marami na kasi akong nagawang ganon about sa e-bike natin. No? So lang guys, at inaayos ko ang ating camera at hindi na tayo. So yun nga guys, no. So marami tayong mga ka-e-bike na lagi nagtatanong kung magtatagal ba ang ating battery kung ito'y bago. So sa mga nagtatanong sa mga ganyan guys, magtatagal po yan at depende po yan sa paggamit at sa location nyo, no? So at saka depende po ito sa demo ng mga pinagbilhan nyo ng battery at sa mga nag-i-install ng battery dapat kompleto yung demo ninyo sa battery upang naman ang satisfied yung customer nyo, dapat laruhin nyo. Oo. Laruhin nyo dapat yung mga demo nyo na about sa battery na pag tinanong magtatagal ba yan, sabihin opo bang. So opo na ng opo, pero hindi nila alam kung paano yung tama sa paggamit ng battery natin. Yan guys, ito guys. Lagi ko ito, so marami talaga akong na-encounter na ganito, mga customer na lagi nagtatanong sa akin kung magtatagal ba itong battery na to. So lagi kong sinasabi na opo ma'am, magtatagal to, depende sa paggamit ninyo at depende rin po ito sa pag-aalaga ng battery. So bakit nga ba hindi tumatagal ang battery natin? So yun lang guys, kasi isa dyan is hindi tama yung pagkakademo sa inyo ng mga gumagawa nito, yung pagkakaisip. So may dadaanan namang talaga guys. So okay, so to be continue po pala kasi may dumaan ng butite, baka hindi ako marinig. So yun na guys, no. So like mo sinasabi sa mga customer yun na pag na bumili kayo ng battery, always check nyo yung manufacturing date. So wala naman sa manufacturing date talaga yan guys. Wala talaga sa manufacturing date. Actually, kaya lang po siya na de-drain ng Manila kasi ito, so sa mga tayo guys so isisahin ko. So ang battery natin kahit hindi po yung gamitin, basta naka-safe yan sa mga magandang lugar, hindi po yung mag-drain guys, kasi hindi siya nagsa-cycle, no? So hindi siya nagsa-cycle sa loob kasi steady lang siya. So ang hindi siya lang yan is yung ng lupa, kasi karamihan ngayon sinasabi sa ng semento. So baka daw nakalagay sa semento, so siguro parang gano'n na siguro, pero as my experience hindi pa ako nakaka-encounter ng ganyan, no? Kaya hindi ko masasabi na dahil doon, pero nakaka-encounter ako na pag once na ang battery nyo naka-plug doon sa e-bike nyo at yung susi nakapatay, kahit anong patay nyo sa e-bike nyo guys, kung naka-plug naman yung saksakan ng e-bike nyo, magde-drain yun. So yun po, yun ang cause nun guys. Pag once na naka-plug pa rin po yung battery nyo dun sa e-bike nyo, kasi yung plug ng terminal po, so pag once naka-plug pa rin yun, kumakain pa rin yun ng battery or ng volts dun sa battery nyo kahit nakapatay yung susi nyo. Kasi ang wire kasi guys ng saksakan guys, naka-Y. So naka-Y po yan guys. So sample tayo ha, wait lang po. Kunyari, example, itong Y, example lang to pero mostly na nangyayari. So ang e-bike kasi guys, mostly sa mga two wheels o ray wheel, tsaka sa lahat ng e-bike guys, ito nangyayari na. Mostly talaga guys, ito siya. Kunyari, ito yung harness nyo, no? Example lang to guys ito yung harness nyo. Ito yung dulo ng harness. Kunyari, ito yung tugtungan doon sa controller, sa plug ng controller na yung connection box niya ng dilaw.
Kung meron kayo niya, meron yan. Junction box ng dilaw. Ito yung galing sa battery. So, yan. Ito yung galing sa ignition. So, pagka sa battery guys, nakakonect pa rin po kasi yan sa ignition, sa battery. So, ito sa battery. So, kahit nakapatay ito guys, yung ignition natin, kung nakakonect pa rin siya doon sa controller at naka-plug pa rin to guys, ito yung plug sa battery, nagko-consume pa rin siya ng volts, no? Kumakain pa rin pa siya ng voltage sa battery. Alam niyo kung bakit? Kasi connecting pa rin po yan guys. Naka-connect pa rin po yan. Naka-connect pa rin po itong plug doon sa battery ng e-bike. Kahit po may breaker yan o may fuse, kung naka-on naman po yung breaker ninyo at naka-plug pa rin yung plug socket niyo sa battery, kumakain pa rin po ng battery yan. Kaya doon po nagpupush yung drain or lobat ng e-bike kahit hindi ginagamit. So yun guys. So kahit naka-off po ito, kahit nakapatay yung susi ninyo, susi guys ha, kung nakapatay yung susi ninyo, kung naka-plug naman itong socket plug ninyo doon sa battery, nagpo-consume pa rin guys. Alam niyo kung bakit kaya siya hindi tinatanggal? Kasi po may safety alarm po ang e-bike natin. May alarm po yan. Lahat po ng e-bike may alarm yan. So pag tinanggal niyo po ito guys, hindi gagana ang alarm niyo yung sa battery niyo. Hindi gagana yon. Kapag naka-plug naman po siya, gagana yung alarm niyo. Kaya yung po yung nagpo-post ng lobat agad siya, hindi ilang araw hindi ginagamit yung na lobat kasi kumakain pa rin po siya ng power yung sa battery natin. Yun guys, kumakain po siya ng power kahit na naka-off yung susi natin. Yan guys example to. Ito yung plug ng battery. Ito yung sa controller. Yan guys, ito sa controller. Example lang to guys, para malinawan kayo kung bakit bigla nag-drain yung battery ninyo hindi nyo ginagamit. Ito yung sa ignition, ito yung sa battery. So makakonekta pa rin po yan guys, makakonekta pa rin po yung wire na yan. Ang nakabukod lang po dyan ay yung ground nya, yung black or green. Mostly sa TLG puro green green yung black nila yung ground nila tapos ibang kulay yung red nila. So pag once po kasi naka-plug pa rin yung battery nyo guys, yung saksakan ng battery nyo, kumakain pa rin ng power yun. Yun po. Kaya minsan kahit din yung gamitin, kung nagkukuha naman siya, kung naka-plug naman siya, wala rin. So para makaayos po tayo sa ganun guys, kapag nasa bahay po kayo guys, i-unplug nyo po yung socket plug ng battery. I-unplug nyo po yun. Unplug nyo lang po yun, hindi na po makakain yun. So kahit iwanan yung battery nyo, hindi po yung nakain ang power ng battery. Kasi naka-unplug po yung saksakan. Kung nasa bahay po kayo guys. Kung sa labas naman po kayo, huwag nyo pong tanggalin kasi for in case na may mga magnanakaw, kasi uso magnanakaw ngayon, or in case na mangyari man yun, huwag nyo pong i-unplug. Kung i-unplug nyo naman po, kung i-unplug nyo naman po yun, lagyan po ng lock yung likod o yung lahat ng gulong, lagyan ng lock para hindi manakaw. Kung siya nakatik sa battery, ganun po yung guys. So yun po, kaya po talaga mabilis malobat yung battery natin. So marami naman akong nagawa ng ganun guys. So pinaliwanag ko, pag was na aalis kayo ng ilang buwan kayo hindi babalik, i-unplug nyo po yung battery nyo at make sure po na naka-charge po siya, naka-full bars po siya para po hindi po siya agad-agad mag-drain. Kasi karamihan kasi yung mga sinasabi ngayon kahit hindi naka-unplug yung battery nila naka-plug yung battery nila nag-drain. So hindi ko po sure yung guys kasi hindi pa ako nakatest. Hindi pa ako nakatry ng gano'n, so hindi pa malawak yung alam ko sa battery. Pero masishare ko po yung mga na-experience po sa mga nangyayari sa mga e-bike natin. So concern lang po ako sa mga customer natin at inyo guys. Sa mga baguhan sa e-bike, yun po.
concern lang po ako sa inyo. So, para po sa akin guys, mas mainam na yun pag nasa bahay kayo i-unplug nyo lang po yung battery nyo, no? I-unplug nyo lang po yun para hindi po siya mag-consume ng power. Kasi haramihan kasi ngayon po na kung nahayaan sa labas. So, kung nasa bahay naman po, okay lang po kung i-unplug, no? Tsaka, ito rin guys, wag kayo maniniwala sa mga technician or sa mga e-bike company shop ng technician na nagsasabi na kailangan i-drain daw lagi yung battery. So mga hinayupak kayo, mga bobo. Alam niyo ba yung kasabihin niyo na i-drain daw. So walang ganun guys. Huwag yung i-drain yung battery guys, na sabi nila kailangan daw drain daw yung battery niya bago niyo i-charge. Mga bobo yan guys. Hindi na pinagsasabi nila. Alam niyo ba, sa tuwing dinidrain niyo yung battery niyo, asking sobrang drain na para hindi na makatakbo, sinisira niya yung cells guys. Yung cells sa loob niyan. Na flat cells po sa loob yun ng yung battery niyo. So, yun po. Alam niyo kung gano'n kamahal ang battery naman, di ba? Alam niyo yun kung magkano ang battery ngayon. So, huwag kayo maniniwala sa mga ganyan guys. Especially sa mga e-bike shop na dyan. Yung company e-bike, no? Na mga technician na nagsasabi na i-drain daw yung battery. Mga bobo po kayo. Ito po yung mga bobo. Ito po yan. Customer po ito, mga tanga-tanga. Hindi nyo alam yung nagsasabihin nyo. Hinahasin nyo yung mga customer ninyo. Huwag po kayo maniniwala ganun guys. Kasi nga sa bad words guys pero totoo po ito. Honest lang ako sa susong sabihin sa inyo. Huwag po kayo maniniwala sa mga ganyang technician na i-drain daw. Apat na lobat bago daw mag-charge. So yung customer ganun ang ginagawa nila. Lobat talaga. So, inisip nyo guys, imbis na magtatagal ng ilang taon yung battery ninyo. Kasi yun ang sinasabi nila na kailangan ito nakadrain ito lagi. Masisira yung guys. Alam natin na battery yan. So, hindi siya repairable. Replace lagi siya. Pero, kung gusto nyo magtagal yung battery nyo guys, kung yung susundin yung mga technician na yan, sasabihin i-drain daw ng mabuti. I-drain daw lagi bago mag-charge. As my experience guys, as technician, mechanical technician or whatever, kasi nag-deliver naman ako ng mga ibang kuan dyan, mga yung parts ng e-bike, shock absorber, ito ganyan. So basta experience guys, hindi po talaga yan ini-drain. Magtira kayo ng 2 bar o 3 bar para hindi pagod yung battery nyo pag nag-charge kayo. Kasi ang mangyayari nyan guys, kung lagi nyo gagawin yung guys, isa sa 4 na yan or isa sa 7 na yan na battery nyo masisira. Hindi agad malalaman yung guys na sira kasi okay siya. So malalaman nyo yun pag nag-charge kayo guys ng nakalabas yung battery nyo at series. Kapag nag-charge kayo ng mga 5 minuto, kapain nyo isa-isa yan. Isa-isang battery. Kapain nyo yan, battery na yan. Isa-isa. Kapag sa 4 na yun, or 7 or ilan pa yan, kapag isa o 2 sa mga yun, uminit yung isang linya niya ng battery. Linya. So, ipapakita ko mamaya sa picture dito. Isang linya niyan. Kasi, kaya siya sinabing 6 DCF o DCM 1220, ganon. Kasi, 6 layer plate po yan sa loob. 6 siya. 6. Sa iba kasi, 4 lang. Kaya siya
kaya siya sinabing deep cycle kasi anim siya, no? Anim. Yun. 6 plate po yan, guys. 6 plate po yan sa loob ng isang battery. 12 man yan or mapa 20, 32, 6 po talaga yan. 6 plate po yan sa loob, guys. 6 plate po yan. 6 plate layer po sa loob yan. Kahit, kahit buksan nyo po yung loob niyan, guys. Buksan nyo yung akit ng battery. Makikita nyo may butas dyan. 6 yan. Hiwa-hiwalay. Yun po, guys. Kapag kinapan nyo po yung lahat ng battery, guys, at yung iba malamig pa rin, at may nakapakaya doon na isang battery na parang nag-iinit agad siya ng mga 5 minuto pa lang o 2 minuto pa lang, yun po yung sira, guys. Yun po yung mag-uumpisa pa lang masira sa battery na yun, set ng battery na yun. Yun pa lang yung unang masisira. So ipapakita ko, guys, sa picture, guys. Yan. So layer by layer po kasi yan, guys. Ito, layer by layer yan. So 12, 20, 32 or pataas, layer by layer, guys. Hawakan niyo po yung side by side yan, guys, kung saan dun yung mag-iinit. So pag once na sa isang battery na yun, dun sa unang layer na nakapan ninyo na para medyo umiinit siya, yun po yung delikado, guys. Yun ang aagapan ninyo. Na pag lumala yun, tuloy-tuloy yun, guys. Kasi alam nyo kung bakit na mabilis na puno at mabilis lumabat. Kasi kapag once na may isang battery doon ang sira, hinaharangan nung sirang battery yung pagdaloy ng kuryente yung sa mga kasama ng battery. So ang mangyayari sa nun, guys, tuloy-tuloy or hindi mapasok, tapos umiinit yung isang battery yung sira. Ngayon, kapag nasira na po yun, guys, actually safe pa nga yun, guys, kung isang plate pa lang yung sira kasi hinaharangan ng ganyan, no? It means para ma-safe yung 4 or 5. Pero pag yan naging 6 na plate o buong battery na umiinit, asahan nyo, guys, lulobo yung battery nyo. Kasi hindi niya na kaya yung power na hindi niya na nahaharangan masyado, no? Kasi kapag once na naging buong battery na umiinit, guys, tuloy-tuloy ng pasok niya. Wala siyang kontra doon. Tuloy-tuloy na yung pasok niya. Kaalaman to, guys, ha? Kaalaman to. Kapag once na isang plate pa lang ng battery ang sira, so safe pa yon kasi nahaharangan pa niya yung pagbiglang pasok ng power ng charger, no, guys, no? Yun. So, nahaharangan pa niya. So safe pa yun kasi nakakapag-charge pa siya. Pero hindi nga lang full. Kasi ang iniisip ng isang battery, kailangan safe yung 4 or 3 or 5 or 6. Kahit na masira na ako, okay lang. Basta sila safe. Parang, kumbaga, sacrifice yourself. Sacrifice mo yung sarili mo para sa kanila, para hindi sila madamay. Parang ganun, guys, nangyayari. Kaya po yung nangyayari, guys, dahil doon sa maling technician na mga nagsasabi na kailangan i-drain. Yun po yung cause, guys. Tapos nang nag-drain siya, kasi sinasabi nila kailangan daw i-drain ng mabuti bago i-charge. So sa akin, guys, maling-mali yun, guys. Mas mabuti na yung laging busog yung battery nyo. Mas mabuti na yung matmaya kayo charge kasi sa lagi kayo i-drain ng battery. Pero kung maya kayo mag-charge, guys, kailangan make sure din na malamig yung battery ninyo or hindi pagod yung battery ninyo or hindi mainit yung battery ninyo. Kailangan naman, guys, may pahinga. Kalahating oras, 1 oras, 2 oras o higit pa. Ganun, guys. Di baling maabala kayo sa oras, wag lang masira yung battery ninyo. Sa akin lang, mas okay na yun, mas maabala ako sa oras, wag lang sa battery. Kasi alam nyo kung gaano kamahal ang battery. At alam nyo yun. So, kalahati, kung may kayo gamit, guys, siguro sapat na yung
half an hour, no? Napahinga sa battery. Basta kapainin mo muna yung battery, guys. Kung mainit, no? Kapainin yung battery nyo. Tapos, orasan nyo kung oras or kilometro kung gaano kalayo ng takbo nyo, no? Kung malapit lang naman kayo, guys, okay lang yung may kayo charge. At least safe yung battery natin. At least hindi pagod yung battery natin. Basta may pahinga. Yun lagi, guys. Pero wag yung susundin yung sinasabi nila na i-drain daw. So hindi ko na i-shoutout yung shop na yun, no? E-bike company na yun, no? Kasi ayaw ko magkaroon ng issue. So alam naman yun na sino yun sabi ng gano'n na pag bumili kayo ng e-bike dun, pag nagtanong kayo about sa battery, kailangan daw i-drain. Ang tanga-tanga nila, mga bobo. Totoo yun, guys, ang tanga-tanga nila. Hindi ko alam kung bakit gano'n tuturo ng mga yun, pero mali-mali talaga, no? So, ang lakas ng benta, ang hira yung saan. Huwag gano'n, kailangan pantay. Kung malakas kayo magbenta, dapat marunong kayo mag-demo ng tama. Hindi yung magbenta kayo tapos maninira pa kayo ng ibang e-bike company. Huwag ganon. Mariparas lang naman galing China yung e-bike natin. Bakit kayo maninira? So, lahat naman ng battery natin na SLA galing China. Huwag kayo maninira. Kasi pag mas naninira kayo ng ibang e-bike company, para yun yung sinira yung e-bike ninyo. O nagkabenta nga kayo, pero yung konsensya pag mas na nag-complain yung customer, no? Huwag kayo maninira ng ibang e-bike company. Okay lang mag-promote kayo ng sarili niyo, pero yung maninira kayo, mga tarantado, walang ganon, no? So yun, guys, kailangan, guys, maingat tayo sa battery natin kasi hindi yung unang major parts pag mas nasira yan, hindi aandar ang e-bike natin. Oo, aandar siya pero malapitan lang, so hindi pang malayuan. So pag once na bumili kayo ng e-bike, guys, magtanong po muna kayo. So meron naman tayong e-bike page dyan, no? So marami kayo tatanungan, mga legit na technician. So nandiyan sila Sir Harry, so nandiyan si Sir Fortunato. Oo, shout out sa iyo, pre. Shout out sa iyo, Sir Harry. Nandiyan si South Boys, kakabi dito. So magtanong tayo. Green e-bike, e-bike Bacoor, at saka Teresa Matiris ba, at saka sa Baclaran. So yan. So marami tayong technician, guys. Nandiyan si Sir Lindon. Pre, shout out talaga sa vlog ko. Lindon. So marami tayong kuhan, guys. So yan si e-bike parts, no? May Porodel. Shout out sa iyo, pre. Siya na kung ano nakapunta dyan, medyo busy lang talaga ako. So yun, guys. Tapos sa battery, guys, mas umaalaga kayo sa e-bike niyo, kailangan alagaan niyo yung battery niyo. Mas alagaan niyo yung battery niyo, no? Kasi mas mahalaga ang battery, guys. So yun, guys. Sana may natutunan kayo sa experience ko ngayon na about sa battery, no? Kasi concern lang po ako sa inyo, guys, about dun sa mga nagsasabi na i-drain doon o i-drain yung battery. So hindi po ako pabor doon. Hindi talaga, guys, kasi masisira at masisira yan bago sa lagi gano'n na yung ginagawa ninyo i-drain ng matindi, kawawa yung battery nyo, guys. So yun lang, guys, kasakali matutunan kayo, guys, like and share, subscribe na rin po, support my channel kasi marami pa akong i-upload. So hindi ko na po na-edit ngayon kasi marami pa talaga to. So kung nakatanungan po kayo, guys, tapos mga gato ganyan, pwede po kayong mag-comment sa baba, itanong ninyo at baka yan ang next na i-upload ko at malalaman ninyo. So sige, guys, maraming salamat, guys. Happy weekend sa lahat at magandang umaga, tanghali, gabi, madaling araw man yan. Maraming salamat, guys. Ride safe po sa lahat. Kung nasaan ka mga ngayon, babush mga kapyubyo, ang inyong lingkod, ang inyong galantek kung saan napupunta dahil sa trabaho niya.
Pyo Pyo.